Hi guys, so welcome Guys, welcome to my vlog and this is our last goodbye. One, two, three. Say no, wala may graduation kaya tungod sa COVID-19. Tangin ng COVID na yan. Tangin ng COVID yan. Shout out kay coronavirus. Kailan ko si Mark na na. Hi guys, so as of today, we're here right now. All. English vlogger mo di ay. Salamat din na stay corona. Check, wala gibuog. Wala gipambuog man eh. Thomas, pinawag ka na ako. Tayo milang. It's our last time, guys. Na pinaka Jolly. Ito kami lawil ni First Nabutiyo na po eh. Wala na camera. Tungkol corona, salamat kayo. Judge ta. Hi. Milhops. Wala dyan na tayo naman yung collection mga Ugma na to. Happy na happy. Nagikuha man sayag ni Chris. Nagikuha man sayag si Chris. Last na rin ako bukan. Hindi ka ma-miss yung mukha nila mo. Mamiss ako yung. Asa tayo mga mukha ni mo? So this is my place. Seatmate na ako. Udah gan sa light man. Kasi mo mamiss na ko to. Ano yung Kasi asa nga buti. Like, maling ako sa mga kasplado sa hay. Kanya. So, daghan man yung musay mo mga pagkamakalabangon. Ay, kayo drawing guys. Huwag ka naman pa-commission area mo niya. Kung na mo ipayo nga mga phone, ano naman yan, contact me, kaya ako yung contact ko. May ganun siya guys, ang puti nga na siya. May kay kada eh. Good lang. Go! Kiss, kiss. Kiss lang. Tumarto siya Kami guys. lagi mo. Tingnan ko sa mga TikTok kami lang. Dito ko po nakakuha ng TikTok. Ay, Saan na siya? Pinigil. Bawa man na. Pinatong. Sige na, sige na. Please, ito. Number one. Baby. Number one baby. Excited ko sa job. Doy. Uy, last na gito. Last na gito ka bro. Hi, Day. So, update na mo kay Maria Miss. Ano gani? Kaya na siya announce sa mo ay important kayo. Uy guys, huwag mo maunta mo recollection. So, muna siya i-cancel. Oo, dali ang coronavirus. Lagi? Corona. Corona. Ito Tulong na ay corona. Ay. sad lang nito. Graduation supposedly kay April 2. And then tungkol sa coronavirus, tayo. Murag amo na yung kuwan ba? Kung pwede nang, dili na i-cancel ba? I-postpone lang gani. Further date. Kung yun siya, hindi siya postpone guys. Wang! Gi-author. Nag-video, di ba? So, hi Stacy! Naabot ang fitment, Day! Yeah. Sis, mingaw na, Stacy.
like that. Bidang ipin. Yang usap pa, uy. Wala, imong kabuang. Wala man. Wala, hindi ko kadalbay. So, unsa? Bro, yung kabuang, yung mga libre, ha? Basta ba? Yung 350 mo, hatag na ako. Hina! Hina ba? Tanan, ha? Imong lubot. Kasi mo maingon sa last day ka ron. Ha? Man? Hindi ka na, ano ba sa nagbahay na ni mo ay gatas? Ikaw, saan mo maingon? Ako maingon kay sad ka kay wala tayo graduation. Ito, balik ka ba sa to? Nice na to ka. Ito, balik sa to, mong tawag mo na ba yun? 50? Sila to? 50. Shout out din sa Corona. Mga squad. Hi, miss. Kasi may masorte ni mo kanila. Ngayon ko ninyo, guys. Whatever experiences that you have and lessons that you have in here, you use it wisely. Okay? Kaya lakit yun ang sa reality, guys. Okay? Laban lang kita sa world, no? So Laban. thank you everyone, especially to class president. All classroom officers, my secretary, thank you God, thank you Dai, thank you everyone, thank you to Kemurag. Di man siguro makuhaan yun ako sa section mo, walay clear, diba? Okay, nakita naman rin yung mga tao pala. Thank you. Thank you everyone and see you around. Okay, come on,
Kita, something na kulap ka. Hindog kayo tanan! Coronavirus life is dead. Yawan siya kayo coronavirus life. Shout out sa mga wala ka-graduate! Oo, kaya sa coronavirus atay. At wala kang pasok piste! Shout out kay COVID! Shout out! Oy, COVID! Salamat, kami ka-graduate. Yawa! Unsa man ni ay? Ay, COVID, salamat. Naka 350 miron. Naka 350 jud miron. Oh, napay-suka sa research, no? Graduation fee! Oy, shout out ikong kinsoy dira. Dahil bayad sa research, dahil. 200! 200! Ala, cheesy, ala, guys. Yawa ulit tayo. Mag-alcohol mo, guys. Pwede mo ma-COVID para makagraduate ka po mo, guys. Uy, ano chuta mo? Pasulit ka. COVID, tayo na mo! See you on October, guys. See you on October. October pa may mo graduate. Sumiriyan kami! Sumiriyan! Bye, guys! Bye, guys! Bye, Camila! Please subscribe and like. Like and subscribe and don't forget to push that notification bell. Yes. Uy, magbabay sa may sa UC, Day. Bye-bye sa UC. Bye-bye. Thank you sa memories. Thank you kayo sa mga ipagsusugan, sa mga tanan-tanan ng tabang ed. Tabang din ha, kanang mga dumbbell din ha, sa mga niamot, sa mga wani amot, untag makonsensya mo, kanang sa mga sa mga yaw-yawan, matang mabu... Hello! Sige siya to guys, sige siya to. Sabag sa milain. Ha? Wala klaro na kay tanan guys. Sa mga uli namin guys. Haluin ngit-ngit. Ngit-ngit. Uy guys, i-follow tayo ko guys. I-follow ko sa Twitter. Ay, Twitter. Sa Instagram dahil. Bye-bye. Love you. 1, 2, 3.